welcome to my channel, SP Ogal. Magla-live muna ako kasi naglalaba kasi ako sa habang magla-live, di ba? Para hindi ako masayang yung oras ba. Kahit magla-live lang ako ng konti lang. Nag-love shoutout din sa Team Growing, Team Challenge. Love you guys. Patusok lang. Sapat na. May ingay yung washing kasi naglalaba kasi ako. Lagay ko sa yan para hindi mahatong. Gusto nyo guys mag sound trip tayo guys. Habang naglalaba si Inday. Hindi ka siya yung yung cellphone. Kaya ikaw ang dahilan. Memory. Share ko muna. Share pag may time guys. Share ko. Okay na na-share na. Dito yung makulit kong alaga. I don't know. Nag-sound trip tayo guys habang naglalaba si ako. Himingay kasing suot ko ganyan. Mexi. Ugis yung puki ko. Dito yung alaga kong maldita pumasok sa kwarto. What's your kalas? Kalas? Aywa, hindi makisawi. Sound trip muna tayo guys habang naglalaba. Kanta guys, yung mahablang ka. Naglahaba lang pa kaming ginawa. Saka yung kabugaw. Tawag dito, kabugaw. Kabugaw. Baon kaming kutsara. Kakain kami ngayon habang naglalaba. Pang! Busa! Kulit kong alaga dito Ada YouTube, live YouTube. Hada you're not allowed to eat hada. Wading tiba meeting.
Pati nang tiba meeting. Ya Allah, ginawang cream. Ada cream? Ada chip. Gago. Naglalaba kasi ako guys kasi mamaya maalis kami. Hmm. Anong mas CPR? Bakit? Hindi man yan ano man yan yung sa USB ba? Sa USB yan. Hindi man yan sa YouTube. USB ko yan. I can wait forever. Ya Mariam, had the food. Ya Allah, sabi cream. Buang. Yung mga vlog ka, ginawa mong cream sa mukha mo. Ay, ganun ba yun? Ay, patayin ko na lang. Hindi man siguro mas CPR yan Ay, ganun ba yun? Hindi sa cellphone na lang ako mag-connect sa sa wag sabayan mo ng kanta. Hindi sa na lang na lang ako tawag dito. Yung sa cellphone na lang i-connect ko dito sa yung record ko ba dito sa cellphone. Pwede ba 'yon?
Ngayon ka lang nagpakita ah. Miss you. Okay lang, bakla. Bakla ka rin. Bakla pa rin. Open live. Bakla pa rin. Ganun ba? Okay lang yan. At least, work mo yan. Hindi yan pwede hayaan na ganun-ganun na lang. Ya alalam ba siya day, Nar? Maria. Maria. Yan ang tinadalan. La! Don't shed a tear Ayo! through the darkness and good Sakit sa mata, sakit sa bangs ang ilaw. make it Kaya pala hindi nakikita all sa ano mo eh, sa live mo ba? Busy ka pala bakla. Pero hinay, bibi. Eh, ba? Pero hina. Uy, ganda. Anong ganda? Pangit nga. I can't believe I've been touched by an angel with love. Nagpaputol kasi ako ng buhok. Kaya The rain comes down kailangan nyo hair nyo look. tears. Let it fill my soul. Kaya nga tagal na hindi kita nakikita nagla-live eh. Let it shatter the walls for you. Okay lang yan, tuloy-tuloy mo lang yan. Para may libangan ka rin, di ba? Nawala signal mo, JJ? Halima? Katuwa ka naman, inotel ka talaga ba? Nag-CPR ka kasi ka nawala yung signal mo. There was weakness Ba't ganito yung sound ko? Hindi ako nag-live baka this week. Sige. Abangan kita ha. Para tambayan din kita sa live mo. Kung gusto mo sumali ka sa ano namin sa team namin. Natakot talaga. Grabe naman to si Halima. Kala mo aswang kaharap nito eh. Let it fill my soul. Gunggong ka talaga ba? Let it shatter the walls for you. Yung mga ano ko yan, Paul, yung mga bagong friend ko dito sa YT. Let the rain come down and wash away Sali ka, Paul, sa team namin, Paul. my soul. Para ma-enjoy ka rin sa team growing. Mababait kayo sa team namin. Puro magaganda pa. O, diba? O, diba? Sali ka, Paul, kasi para ma-enjoy ka rin. Pangit ng ano. Saan sa... Ba't ganito yung sound ko dito sa ano?
Paul, may pugi daw, may pugi. Bakla ka talaga ba, Paul? May pugi doon. Ako talaga, Miyos. Ikaw, Halima, ha? Ikaw ang konsorte, Halima. Sali ka na, Paul. Huwag ka na magdadalawang isip kasi baka ikaw manalo ng 1 million. 1 million sa team growing. Nagpapagame kami ng 1 million eh. kahit pumunta ka doon, tsaka magsari ka sa amin, manalo ka ng 1 million, kahit wag ka na mag-wait eh. Oo, Paul, bunggay yung team namin. Kaso lang, itindihin mo lang yung mga utak, puro inotel kasi tsaka gonggong yun. O, diba? Yung labahan ko na tunganga na doon, may nga maingay kayo. Wait lang guys, anayin ko muna yung labahan ko. Sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng mundo, umingiti ng kusa aking puso. Pagkat ang nasagot na ang tanong, nag-aalala noon kung may magmamahal sa akin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, pusong analumbay ng ika'y tagal, ngunit ngayon hindi. Busy talaga to sa Lima ba? Oo, nandun doon lahat yung mga team ni Richard Dingal doon, lahat sa team growing namin. Oo. Paul, masaya doon. Puro mga funny ang members doon. May pa-challenge din doon. Basta naman. Siyempre, masaya yung team namin kahit mga in-hotel kami doon. Hindi yan magsi-CPR kasi alab ako ni Lolo. Visit. Kaya pala nag-CPR ka kasi iniwan ka rin. Buang talaga to si Halima ba? Timsong ko yan, in-hotel ka, patayin mo na, iniwan din ako. Wawa naman. Sige, try ko yan. Huwag mo nang itry, isubukan mo. Go ka na, huwag mo nang itry ah. Open yung team namin para sa'yo. Sa lahat ng gusto mag-join, open. Sige, add ko siya mamaya, ha? Add ko siya mamaya sa team. Oy, notel ka, i-add mo siya, oy. Oh, Halima. Halimaw ka talaga. Sakaling kita sa puwet, eh. Pinatay ko na, para hindi ka na umiyak dyan. Gunggong ka talaga, Halima ba? Naglalaba kasi ako para bukas wala nang labaan kasi Biyernes. Friday,
very busy na. Kasi nandito lahat yung mga Camille, may bisita, or kami lalabas. Dalawa yan eh. Sasayaw na lang ako. Anong sasayawin ko? Buang talaga to si Halima eh. Magkukunik ako sa cellphone, CCPR din yan, buang. Anong sasayawin ko ay? SP4. Krupok? Ay, nakrupok. Mapi, krupok. Alaga ko humingi na krupok. Yan, so, yan, no, yan, krupok. Yung singaw mo ng CPR. Ano yun? Mapi, krupok, kalas krupok. Shopee, pudi. Ada, small. Mafi, big, pudi. Kalas na. Bas pahid, okay? Stunning, labahan ko mga ano. Dito ako sa Jeddah, Halima. Sa Jeddah ako. Agoy, na-miss ko yung Saudi. Sumayaw ka na lang. Uy, notary, i-add mo siya, uy. Sige, try ko yan. Message kita, SP. Saan ka sa Saudi pala, inotin. Dito ako sa Halima, sa Jeddah. Wala na ako sa Saudi. Nag-exit na ako. Ay, nag-exit ka na pala, bakla. Kailan lang, bakla? Ay, magkalapit din kayo ni Ate Minchi. Bakit di kayo nagkikita dyan? Before Jeddah ako nag-work, ay magkalapit din kayo ni Ate Minchi. Bakit di kayo nagkikita dyan? Hindi kami nagkikita. Wala man akong day off dito. Tsaka minsan lang naman ako lumalabas pag nag-live ako sa YouTube. Nag-live ako sa YouTube. YouTube. YouTube? Tingnan mo. YouTube yan. Ay, ganun. GG din ang kausap mo. Ba't gitlit ka nakikita? Bakla, kailan ka ba umuwi nung Pinas, bakla? Kaya pala hindi na kita nakikita nagla-live sa YouTube ba? Pero si bakla Dingal, si Richard Dingal, ano 'yon? Tawag doon. Nagpi-premier lagi 'yon. Oo. Bakit ka nag-exit po? Masaya dito. Masaya ka dito sa Saudi.
Kaya nga, hindi ko na talaga nabalitaan yan si, si bakla na umuwi pala yan. Anong oras na ba? 10:30. Puyat pa more. Dami kong labahan. Yala Nor, akil Nor. Ha? Akil. Ha? Cool. Naburo ka ba? Sos! I-shot eh. Hindi na akil na dyan. Abo ka ni siguro pa. Oo, nasa Jida rin. Dito rin sa Jida si si Richard. Nasa Jida rin. What's that? Kulusya, what's that? Yes. Pero hindi ko alam kung saan sa Jida eh. Baba Maria kita. Iya, ini mama juga mau nyapu kamar, banyak rambut mama. Ya berdua sih rambutnya. Oke sayang. Badan tuh, Hmm? aku intinya nanti asam badan Ruhina. Hmm. Mayumi, what's that? Aki. Yala, Yala taste. Yummy, yala, yummy. yummy. You don't like? No like, no like. No like? No like? Yuck. No like, yuck. Hada food, no yuck. Hada yummy, hada Filipino food. Inti live? Taste? Bakit Sada, taste you tit. don't like? Tita. Ha? Sada. Ay, wow, maganda din dyan. May kasama kang Indonesian. Oo, si Sikoy, may kasama akong Indonesian dito. Nasa Jeddah din si Ganda, Richard Dingle. Oo, dito nasa UAE na ako. What's that? Bakit ka nag-exit? Oo, masaya ka Sabi, dito sa Tiso. Saudi. Sabi. JJ din ang kausap mo. Tiso. Yung mga friend ko sa YT. May kasama kang Indonesian. Tita, Ha? ako ada sedikit kuesa. Ada. Hada bed? Tiwa. Inti sawi? Basta ada. Ama gara na silo ada. Pen hoto ada. Wen. Ada. Hoto ina. Pimuya. Ayun sa. Hoto ina. Wen. Ay, sos. Ada tit. Kaya pen hoto ana. Busy pa siguro si Minchi.
Nawala yung signal ko ah. Naabot na naman ang signal ko. Tulad kagabi yung nag-ano rin ako, nag-LS. Nawala rin ang signal. Namatay na lang. Ako sa signal na yan. Biglang humina. Ishada. Ulit na tuloy ilang minuto na yun. Mhm. Ishbe. Gudi. Adi. Yun na 8. Yay. Aruhin. Pasaway ka. Ibig ngunit biglang nagbago ko. Di na malam
tirati Kay init ng liyab. agad akong nagadarang kapag ikaw ang humatot. Ngayon'y nag-iisa, laging nilalapit, nawala na ang lahat. Ito'y naging panaginip, ngunit biglang nagbabukas. Di na alam pagkapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig, na ang akala ko ay laging nilalaman ng pusat na iidlip. Sa yakap mo ay natayo ka, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap, hanap pa rin ang nasa mong halik. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap, hanap pa rin ang dasot mong halik. Laso mong halik. For you guys tonight. It's called Without You. Pangit ng sound. Sampay mo na ako guys ha. Sa yakap mo ay nagayungan, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap, hanap pa rin ang dasot mong halik.
شوية تيك توك لا هذا مو تيك توك نو تاتش ويت في حمام بعدين هسه You want some shake? You want some shake? تبغى خلاص يتسمع يلا بس بعدين في فرصة يا الله what's that؟ اليوم شوفي عشان انت كتب كتير ممكن عشان كتير انت كتب في اثنين ايوه شوف في اثنين ايوه في اثنين كده كده ايوه كده ايوه ايوه في اثنين ايوه شوفي خلاص شوفي شوف صار اثنين شوفي شوف اثنين شوف صار شفتي يلا بس شوف يلا بس شوف البس شبشب تعالي أبا ايوه
ah. What's that? Me! Hmm.